Hi guys, this is Oliver TV and welcome back to my vlog. Kapag baguhan ka pala sa aking channel mga idol, huwag mo kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest informative tutorial videos. So for this video mga idol ay aking isi-share sa inyo kung paano nga ba natin maiwasan ma-block yung ating ATM card. So kapag tayo ay magwi-withdraw sa mga ATM machine mga idol, siguraduhin lang po natin na tama yung PIN na ating in-input. Dahil kapag tayo ay nagkamali ng 3 beses ay maaari pong ma-block yung ating ATM card. So yun po ang kailangan para maiwasang ma-block po yung ating mga ATM cards. So kapag nakalimutan talaga natin yung ating PIN number at na-block yung ating ATM card ay kailangan na po natin pumunta sa mga branch ng ating bank para ma-unblock po yung ating ATM card. So sana may naitulong ang video na ito. See you on my next video and God bless.